Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Ano ang gagawin mo Saan? kung kapangalan mo ay isang sikat na tao? Tulad ng Mangkanor? O, tumawa ka. Pero, siguro nga, magiging masaya ka dahil sikat yung personalidad na yun. Pero hindi ganyan ang nararamdaman ng isang abogado or bankruptcy lawyer na si Mark Zuckerberg. Kapangalan niya ang founder ng Facebook na si Mark Zuckerberg. Magkaiba yan. Ang abogado ay si Pinakinggan. Mark Steven Zuckerberg. Ang gumawa naman ng Facebook ay si Mark Elliot Zuckerberg. At dahil dyan, palagi siyang nababan sa Facebook at sa Instagram. Oh my God. Pati ang kanyang investment, pati mga ads niya, nabablock dahil kapangalan niya nga ang founder na si Mark Zuckerberg. Okay. At dahil dyan, nakakatanggap umano siya ng daan-daang emails araw-araw. Sa pag-aakalang siya ang Si Mark Zuckerberg. CEO ng Meta. Pati sa mga reservations, inaakalang ginagawa niya lang nakapangalan si Mark Zuckerberg. Hindi ito naging advantage kay attorney kung kaya't nag-file siya ng case. Anong Dahil pangalan? bankruptcy lawyer siya. Tapos na-bankrupt siya. Dahil lang dyan. Kawawa. Wow. Ikaw, kabisyo. Sino ang kapangalan mo? Yun. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Mark Zuckerberg, basic. Ay, nako. Ang hirap nga yun, di ba pag sa NBI, kukuha ka ng NBI o kaya police clearance. Yon. Pag may kapangalan ka, balik ka pa. Hit. Kasi, pag may hit ka, Oh, balik ka common pa. yung pangalan mo. Tas yung iba may kaso, hit ka. Kasi i-double check nila yun eh. Teka Tama. lang. Middle name, Tama ba to? address, tama ba to? Ilan naging babae mo? Wala namang ganun sa NBI. Meron ba silang ganyan? Yung mga taga-NBI. Ay, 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 wag mo na dyan. Daka lang. Pero yun ang mahirap nga na mismong CEO founder ng Facebook, Meta, ng Instagram, kapangalan mo, talaga namang, kasi may investment siya doon sa mga advertisements doon sa platforms. Siyempre sasabihin nung Meta, teka lang, ginagamit mo yung pangalan ng boss namin. Ano ka, scammer ka. So, yun ang nangyari. Binablock siya kasi... Wow, the struggle. Siguro, ang payo ko sa kanya, lagyan niya ng middle name yung Facebook account niya. O kaya Kahit lagyan niya, lagyan mo ng middle Mark, name yan. Mark Zuckerberg Part 2. Ang ganun. Basta. Part 2. Ako nga may Mark Zuckerberg na kasi. Dapat, Oo. kapangalan mo, Hindi, dapat Mangkanor Zuckerberg. Ganon. Dapat, lagyan niya ng plural. Mark Zuckerbergs. O, di ba? May Zuckerberg pa rin eh. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Zuckerberg? Sucker ng bird? Hoy! Feeling yung babae pababa. Pababa ng pababa ng pababa.
O, diba? Oh, ang hirap. Ang hirap, no? Kasi tulad niyan, gusto niya kumita sa Facebook. Bawal. Pinablock siya. Nare-restrict yan siya. Oo, kasi nga, mismong founder yung kapangalan. Siguro kung, kahit nga siguro kapangalan niya, artista din eh. Brad Pitt. Sasabihin niyo, boy, scammer ka. Anong Brad Pitt na o Leonardo DiCaprio kapangalan mo? Sasabihin din ng iba na scammer ka, ginagamit mo lang yung pangalan nila, di ba? Mga ganong factor. Kaya buti na lang tayo. Nag-iisa lang yung mga pangalan natin, hindi masyadong common. Oo, correct. Di ba? Oo nga, Tita Max, Tanya Chinita. Kakaiba nga. Diba? Ano pa ba? Ano iniisip mo Lumilindol yan? ba? Usimba ko eh. Hindi nga. Umuga ako eh. Ha? Umuga. May umuga siya. So, it's an irony na bankruptcy lawyer siya, nagtuturo siya. Na bankrupt. Oh, yun yan eh. Para hindi mabankrupt yung company mo, Mang Kanor or Tita Max. Ganito gagawin nyo. Akong bahala. Tapos siya, nabankrupt siya dahil sa pangalan niya. So, ganun Siguro talaga. babaero ka siya sa past life, kaya nakakaroon. Abogado siya. Oh! Bakit? Babaero ba bang? Basic! Sino nagsabi? Hindi yan. Wala nagsabi na experience ko. Basic! Na-experience mo yung abogado? Yung babaero! Objection, Your Honor. Bakit niya? Maniwala ka na. Dali na. Sabi ng judge. Objection, Your Honor. Yung judge yung nag-object. Sabi nung suspect, masaya ka na. Tumawa. Direct Phil Cruz. Mga taga-DCRH drama. Good morning. Sabi ni Direct? Sabi ng abogado. Sasalita pa eh. Yung director. Yung suspect. Kasi interviewin yan eh. Yung suspect. Yung director. Okay, Doc. Class is dismissed. Ay, sandali. Tulungan niyo ko, guys. Sino ba? Wala naman yung sa usapan, guys eh. Sino ba yun? Sabi ng attorney, kasi teacher din yan siya. Nag-test ba siya? Ha? Yung abogado? Yung director? Pinagiling yung babae. Taga Department of Agriculture? Yung director? Sino? Yung suspect? Suspect. Kaya pala. Kaya pala. Kaya pala matalino. Yung director? Yung babaero. Siyempre. Pero mas matalino pa rin ang mga babae manghuli. Okay, tapos na yung dialogue. Tinapos na niya, guys. Tinapos na niya. Tutuloy pa ba natin? Tinapos na nga, di ba? Sino pa? Yung mga UB Express mas matalino to. Siyempre. Pero nahuhuli pa rin yan ng asawa nila. Yung UB Express driver? Yung abogado. Nahuli natin sila na nakinig ng love radio kaya may love no sa boundary para Kaya sa may kanya. 1.5! Para sa driver? Para sa driver! Kaya tumutok na po kayo kay Kala ko mamaya. para kay attorney. Pangbayad ng kanyang tawag niyan? Maraming pera yan si attorney. Sabi ko nga, ay ito, tugtog na tayo. Sige. Ay, wala pa pala. Sige, tugtog na. Yan Mga nalilito na. Pero huwag kalimutan, mamayang konti po, mag-announce tayo ng winner ng 1,500 pesos sa ating Love knows no boundaries. atin sa inyo ng 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, basic na basic. Ay, ito na yung aking pamangkin. O si